ako na naman ang maligo. Tapos na yung aso ko maligo. Mga 3 weeks din siyang walang ligo. Ang baho-baho na niya. Kaya naliguan ako siya. Kasi naka-busy this few days. Maraming pinaasikaso. So, hindi ko siya nakapaliguan. Yan. Mabango na yan. Si Duway. While nagpapuno tayo ng tubig. Dami man sudan ni mo. Kaya naligo ang Duway langit sudan. Tara, ligo na yun. Pasensya na sa bilbil ko. Nakira ng bilbil. Puso na yung bilbil ngayon. Di ka sexy pag walang bilbil. Diba, Du? So, sabang tayo. To pause. Paliw na good conditioner, ma. Kalimutan ko makakuha ng conditioner. Ma, lagay sa ako conditioner ba katang green cream self. Shampoo na tayo, guys. Head and shoulder yung shampoo ko. Dili, shampoo man na. Katong kadua ba? Nasa gilid. Kani? Dili man na mo. Mga shampoo man na yung gikon. Inani oh. Inani. Green. Ito oh, cream salt green. Si mother ay niya alam yung conditioner. So,
Hindi kasi siya mahilig mag-conditioner. Eh, dry na yung buhok natin. Kailangan ng conditioner. Lalo na naka-bleach ito yung hair ko. Yung dulo ng hair ko naka-bleach. Kaya iba yung kulay. Gutom na ka, Dong? Nagkain-kain ka naman dyan. Kanini, adiri nini? Ah, kato. Ito, mang sulanan ba? Kani? Ay, shampoo man. Kuan man na, brownie. Di ba upat man nakasudlanan? Kanay naasay ka duha? One time. Simon tayo sa katawan.
Scrub din siya. Moisturizing same time nag-scrub ka din siya katawan.
Ligo. Okay, bye. Thanks for watching.